kalit-kalit lang niya mga higala without wa na gani nakuratan ang uban nga uy. Abi ba nako ato ning gipaspasan ni nga balaod doon kay na ay taas pasahe. Gi-suspend ba ni noon ni BBM? Kuratan? Oh, sige dong, birahe dong. Magandang araw po sa Gapon sa hapon eh. Oh. Alam niyo po, paggising ko kaninang umaga, nakita ko yung mga headline. At ang pinag-uusapan ay yung naaprubahan na fair hike para sa ating mga nagpapasada. Sa aking palagay, dahil nga may problema pa rin tayo dahil sa gera sa Middle East, ay sabi ko siguro hindi ito ang panahon para magtaas ng pamasahe para sa ating mga kababayan. Kaya tinutos ko sa DOTR na suspendihin muna ang fair hike at i-defer muna natin yan, i-postpone muna natin yan dahil nasa gitna ngayon tayo nitong sitwasyon na ito na kailangan patuloy ang ating pag-alalay sa ating mga commuters, alright, sa lahat ng mga ating manggagawa. XFM Katropa. Certainly, ang ginapasabot mga higala ni BBM diri ang fair hike or fair adjustment o taas pamasahe dito man is Manila, pertaining to Metro Manila by the way. Ngayon naman, diri sa lokal, for example, depende na diri sa lokal, sa Tagum City, no, mga katropa, inat-inat ng ilahang taripa. Pagka mumahal ang gasolina, na sila i-bracket, pagka mumahal ang gasolina, mauni ang presyo mo na. Pag mubalik na po diri, nga ni ang presyo. I do believe sa ubang mahigala nga mga local government kana sa ginabuhat. Kay dili man pwede nga kada na lang bulatil baya ang gasolina. So pasabot ana saka kanaog. Unpredictable. Musaka mo naog mga kaigsunan. So alang-alang man mura ni buhaton sa gobyerno, magsige na lang og bantay ana. O sa mga lokal nga panggamahanan. So gibutangan na lang bracket sa uban nga pagka 70 to 80 ang presyo o per litro sa gasolina, mao na niya atong singil 18. Pagka moabot nag 100, mao na sad niya atong singil 20 na kada minimum. Ana na siya mga kaigsuunan. Gani ang uban may gala nga mga bus diri sa Mindanao, no? Akong nadunggan og duna mga igalay kaila na tong nakasakay gyud. Nga nagsaka na ang pamasahe. Bullseye. Kay naasad na may gala sa ilahang gihuptan nga basta musaka mga gala ang ilahang tubil, no? Na ay certain parameters gibutang diya baigsoon nga pwede silang musaka sad sa ilang babasahe. Kini naglibog lang mga higala ang kini gikagubtan nila Manila ra man. Wa man ta di man ta apektado ani mga kaigsunan. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.